and welcome po sa ating channel. Today, i-share ko sa inyo, actually na-share ko sa aking main channel sa Our Family Budget. Pero dito yung aking maikling version ng aking pancake. So ngayon gagawa tayo ng pancake. Ito yung pinaka-easy na pancake na ginagawa ko halos everyday. Ito yung paborito ng anak ko at syempre ni Habi. So today, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients. So, ito yung mga ingredients natin, guys. So, unang-una, ito yung aking pancake mix. Kung nakapanood kayo ng aking video sa aking main channel, na-share ko to doon. Pero, pag may time, share ko dito sa channel na to, okay? So, this pancake mix is actually yung nilagay ko lang dito is parang hinalo ko lang talaga siya diretso. Yung para diretso na ako magluto. So, ang halo nito sa pancake mix, harina lang to guys. All-purpose flour, konting salt, baking powder. Pwede nyo na rin lagyan ng sugar diretso. So, ihahalo-halo nyo lang guys. Parang ito yung way ko para mas mapabilis yung trabaho ko. Kasi syempre, ang hirap din. Ang dami mong i-scoop, diba? So, hinahalo ko dito. Pero tinatansya ko na lang. Sa 1 kilo all-purpose flour, ang nilalagay ko, half ng baking powder. Nung half nun, yung isang sachet, half nun, yun yung inilagay ko dito. Konti lang yung sugar ko na nalagay dito kasi nga, that time nung gumawa ako nitong pancake mix is konti lang yung asukal ko. Pero, ayun. Basically, yun lang yung mga ingredients na nasa loob. So, yung pancake guys is 1:1 lang, okay? Okay? So, simulan na natin. At ito yung ating mga gagamitin. Syempre, yung ating bowl. Ating war whisk. Ito gagamitin natin dito. Since frozen palagi yung aking butter. So, kailangan, wala na akong time magpa-melt dito. So, ginagawa ko, inaano ko na lang siya, parang cheese kumbaga. Ito yung scooper natin pag nagluto tayo mamaya. Okay? So, simulan na natin. So, first, 1 cup nito. My suggestion, kahit 1 cup siya, okay lang na hindi talagang exacto 1 cup. Pwedeng sumobrang konti para yung texture niya is malapot. So, ayun. So, this is my, ayan, ito yung ating sugar. So, ilalagay ko na yung ating sugar. And then, ito yung aking butter. So, ito yung tip na may bibigay ko sa inyo. So, yan yung itsura niya. Kasi, ginagamitan ko siya ng, ayan. So, ito yung tip ko. Kasi, laging frozen yung aking tapos, lagi ako nagmamadali. So, ang ginagawa ko, ginaganyan ko siya. Parang cheese. Kita ko sa inyo yung itsura ngayon. So, ito, tinatansya ko lang guys. Kasi, depende sa inyo kung magkano kadami yung butter na ilalagay ninyo. Ayan. The more the merrier. Pero since 1 cup lang naman ito, 1 cup lang. So, meron tayong sobra. Mamaya na yan. Pakita ko sa inyo kung paano ko yan. So, after nyan, so ito na yung itsura niya. Ayan, itsura niya. Meron siyang So, after nyan, ilalagay natin yung ating egg. So, 1:1, diba? So, ilagay natin yung egg. Simple lang to guys. Ilagay mo lang lahat. And then, lastly, itong ating water. So, napapansin niyo hindi pa siya 1 cup. Kasi nga, lalagyan ko ng milk. Ayan. 1 cup. Lagay natin. Anything basta milk, pwede nyo ilagay guys. And pwede ngang gata. Pwede nyo lagyan ng gata. Anything. So, ayan yung itsura niya. So, ihalo lang natin. Halo lang. Huwag natin i-overmix kasi baka hindi tumubo. So, ayan na. Yan na. Ganon siya kadali gawin. So, kung napapansin nyo, yung texture niya, ayan, malapot siya.
Yung texture, magdedepende din yan guys. Yung pagluto mo, kung medyo malapot yung inyong butter, is makapalin yung kalalabasan ng inyong pancake. Pero medyo kung malabnaw naman yung inyong butter is manipis lang yung kalalabasan ng inyong pancake. So, depende yun, okay? So, ayan guys, nagpainit na ako ng ating kawali. Ayan, nagpainit na ako. Tapos, ito na yung gagamitin ko na scooper. Bakit nagdumi to? So, ano to? 1/4 cup lang to na measuring cup. So, ito yung ginagamit ko kasi sakto lang talaga siya para sakto lang yung laki niya. Ayan. Ayan yung itsura niya. So, hintayin muna natin na medyo mag-dry yung side dito para ma-flip natin siya. Tapos, continue mo lang yung process hanggang maubos siya and mamaya ipakita ko sa inyo yung finished product. By the way pala guys, sabi ko kanina, ipapakita ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung okay na yung tamis niya. Ang ginagawa ko is, itong kamay, naghugas po ako ha. Tinitikman ko siyang ganyan. Yes, ganyan ko siya tinitikman. And, ayan na, yung itsura ng pancake. Wait. So, pag ganyan, medyo dry na yung kanyang pwede na natin siyang i-fold. Ayan. Tapos, ang mga next process na yan, kayo naglagay tayo ng butter. So, next nating salang, pwede na tayo hindi maglagay ng butter kasi hindi na yan didikit. Okay? So, eto na yung ating finished product. So, konti lang yung nagawa natin kasi nga medyo hindi naman siya ganun kaliit yung aking ginawa. Pero, eto yung perfect size para sa anak ko at saka siyempre kay hubby. So, ayun. So, I hope you guys enjoy and sana matry nyo rin and leave comment down below kung ano yung verdict ninyo. And mag-comment ko sa baba kung ano yung mga questions ninyo and itatry natin yung sagutin. Please follow us on Facebook, Instagram, OURFAMILYBUDGET. And, ayun. Mag-subscribe rin kayo sa aking main channel, Our Family Budget. Ilalagay ko yung link sa baba. And see you in my next video, guys. Salamat sa panonood.